Hi everyone and welcome to G Diaries. Ngayon naman ay gagawa tayo ng unboxing video ng YUNTENG VCT 668. So, ayan. Ito siya. VCT 668. Right. So, nabili ko siya sa Shopee. Sa halagang 800 pesos. So, ito na. May mga iba pang version nito na medyo mas mura dito ng konti. Pero, ito yung pinili ko. Tingnan natin kung sulit yung 800 pesos. So, meron siyang free na tripod bag. Wow! Mabigat siya. Ayan. Ayan. Mabigat siya. Try natin i-set up. Ay, automatic siya. Tama ba? Uy. Pag tinataas mo, ikot. Na. Okay. Mali. Dapat ito pala. Sa baba pala muna. Wait. Tingnan natin yung height.
sobrang taas niya. Ayan. So, in terms sa height, mas mataas to compared dun sa mga usual na tripod na tagda 300 pesos or 400 pesos. Ito, kaya ata yung napili ko kasi based dun sa mga reviews, maganda naman siya, and then sabi nga nila matibay yung legs. Mataas siya. And siguradong hindi siya basta-basta matutumba kung sakali mag-shoot ka ng outdoor. Unlike dun sa medyo mura lang na tripod, medyo maliit lang kasi yung legs niya. And then kapag konting hangin, ay matutumba na. So, hindi safe yung camera mo. Isang maganda pa dito sa tripod na to, meron siyang ito, non-slip rubber feet. So, ayun, kaya hindi basta-basta matutumba kahit na mahangin sa labas or kahit hindi masyadong pantay yung surface. So, ayan. Hindi siya basta-basta madudulas. So, kung naghahanap kayo ng matibay talaga na video tripod, itry nyo na ang YUNTENG VCT 660. So, ideal talaga siya sa mga mabibigat na camera like yung ibang mirrorless camera and DSLR. Pero kung ang gagamitin nyo lang naman siya sa kapag nag-shoot kayo ay mobile, pwede na rin kayong gumamit ng mga mas magagaan lang na tripod like yung mga mabibili natin sa Shopee or Lazada na over 200 or 300 pesos. For more videos, please like and follow my Facebook page, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. And then maganda dito yung sa mismo yung dito. Ow! Ow! Ouch! May pagtapos. Yung dito. Kasi ito daw pag